Atin po, dito na kami sa taas ng Kaperte. Bali, nasa loob na yung asawa ko, nagpipill up na siya. Pipill up na siya. At sabi dito ay makakahabol pa sa schedule. Tapos di pa ngayon masisitiskan si Mrs. Kasi mag-i-schedule dito. Yung CT scan dito sa Kaperte ay sa Banasi Bula. Ayan po, good morning. Ayan. Naka-premiere tayo. Ito. Yung gawa kahapon. Ayan po, kape. Hinit ang tubig. At magkakape tayo. Para saan ka bumabangon? Sa premiere. Na premiere. Lakas ng trip ni Chinchin kay Karot. Ayan, kape-kape. Grabe. Maulan dito sa Bicol. Hindi ko alam kung iikot ba mamaya kasi umulan kagabi. Ayan, makulimlim. (6:30) yung oras natin ngayon. Kape-kape. Lapit ang ulo. Ang kape tayo. Black coffee. Umaga maligo kasi malamig. Kailangan mainitan muna yung ating tiyan. Time check 6:40. Ang kape muna. Pagkape ligo. Tapos diretso na tayo dun sa site. Alright. Tulog pa dito sa bahay, mga tulog pa. Walang gising. So mga par, at bali yun nga, di tayo natuloy nga na pumasok kasi papasitiskan nga kami. Kakagising lang kasi nung asawa ko. Kanina tinanong ko siya, sabi niya kung kailan na lang. Tapos ngayon, hinintay ko na magising talaga. Ay ngayon na kami papasitiskan. Nakapag-chat na sana ako dun sa group chat namin na papasok ako kasi maraming kulang. May mga, yung iba medyo nagkasakit siguro, nagpapahinga muna sila. Nagpicture na nga ako na paalis na ako eh. Paalis na sana yung group chat namin. Balik tumawag na rin ako kay Kuya Noli na hindi na ako papasok kasi importante ito. Kaya nung pitcha na ngayon, adjust na. Ilang araw na lang babalik na ulit dun sa PGH. Kaya yun po, pasensya na po sa mga sponsor na hindi tayo makakapasok muna ngayon. Pero kung makabalik ka agad kami, pwede kong sumaglit doon para makatulong tayo kasi alam ko yung tao lang doon, si Tatay, si Karot, saka si Parson, ilang tatlo yung nandun lang ngayon. Idami pa na mga hakutin doon, yung mga buhangin, saka yung mga graba, tapos yung mga 2x2 ata. Yun, daming hakutin doon. Ayun, bago kami umalis ngayon ay magsasaing muna para may kainin dito sa may iwan dito sa bahay. Yan po, pasensya na po kayo. Kung di naman kami makauwi agad, di bukas na lang ako papasok Sabado. Kasi ngayon Biyernes, walang pasok yung anak ko. Walang pasok dyan sa school kasi ngayon maulan. Maulan ngayon kaya yung pasok sinuspindi. Tapos yun, di na madaanan dun sa Bacolod. Di na raw madaanan sa Abino. May natanungan ako. Kasi doon sana ako dadaan ngayon eh. Ayan po. Yun po. Pasensya na po kayo. Sa mga viewers po, baka maghanap na naman kayo kung ba't di ako pumasok kasi makikita niyan sa vlog nila. Yun, mag-ano muna ako. Mag-asikaso dito sa problema na hinaharap namin ngayon. Ayun, maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking vlog. At ayun, medyo maganda-ganda yung natin, yung views. Maraming salamat po sa inyo.
At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aming ginagawang vlog. Tulad ng pagsuporta nyo nung nakalipas na taon, ngayong 2025, at sana ganun pa rin po yung suporta nyo dun sa Team Pahuway. At yun sa mga sponsor ni Kuya Noli Vlog, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun! At sana panoorin nyo yung aking gagawing vlog kasi iba-vlog ko rin yun para maka-update tayo kung bakit wala tayo dun sa, sa team ngayon. Ayan! Let's go! At ayun po, paalis na po kami. Ano? Mrs. Baby. Mrs. Baby, ang dami o pulbo sa mukha mo. Yun. At sana huwag kami abutan ng ulan at magmumotor lang kami. Motor lang. Yan, hindi ako masuk pa. Oo, motor lang tayo. Saglit lang tayo. At yung ano, yung pera niya natanggap doon sa mga sponsor din ay bibili namin ng damit niya. Yung binigay, kalimutan ko na kung sino yung si ano ata yun? Sila Ma'am Eva. Mas cellphone. Sorry. Po, let's go na kami. Punta kami Nabua. Ayan po, papunta na po kami ng Nabua. Ato. At sana wag kami abutan ng ulan kasi nagmotor lang kami para tipid tayo sa gas. Kung gamitin sana namin yung van kaso ano gas 500. Eh yung motor 100 lang, balikan na. Para makatipid. Doon kami pupunta sa Nabua muna. Tapos diretso kami ng Eriga. Angustia. Kuning, kuning, kuning. Hey, hey, kuning, kuning. Hey. Ayan. At kulang kami ng isang helmet. Sila po. Kulang namin na kayo. Kasama ko sila. Good morning sa kanila. Kaning, kaning, kaning. Hey! Hello po. Hello po, vlog ba? Nahihiya. Dito na kami sa Way Angustia. Dito kami namanikan noon. Nung namanikan yung pinsan ni Mrs. Vlogger din yun eh. Si ano yun? Sa pangalan ba? Si... Kalimutan ko channel yun. Kantas isang tabi. Tulad ng dati pagkatapos ng klase. Ngarit, wag na wag magkamali. Palampasin ang sandali. Dito dito kami namanikan. Ayan. Dito sa papasok na to
Yan. Ayun, nagkabulit ko. Grabe na naman yung nadagdag na tubig oh. Ulay ng Santo Domingo. Dito na kami sa Santo Domingo. Dahan-dahan lang po yung takbo namin. Kaya di naman kami nagmamadali. Para safe. Bali pupunta muna kami dun sa Kaperte kung baka sakaling makahingi tayo ng tulong. Bago ko pupunta dun sa hospital, magtatanong muna kami dun sa Nabua. Malay mo may makuha tayo dun sa Kaperte para yung pambayad sa CT scan ay pambasahin na ni Mrs. Pontang Maynila. Dito na kami sa Nabua, sentro. Yan, Nabua. Ito yung papunta ng Bato. Ayan po, dito na kami sa may Nabua. Yan po yung Kaperte. Magtatanong lang kami dito kung pwede ba kami makahingi ng tulong dito. Kung Migs Villaferte. Ayun na yung dalawa. Dito po yan sa taas. At yun po, dito na kami sa taas ng Kaperte. Bali nasa loob na yung asawa ko, nagpipill up na siya. Pipill up na siya. At sabi dito ay makakahabol pa sa schedule. Tapos di pa ngayon masi-CT scan si Mrs. Kasi mag-i-schedule dito. Yung CT scan dito sa Kaperte ay sa Banasipula. Kaya doon kami pupunta. Ewan ko kung kailan, malalaman natin paglabas niya kung kailan ba yung CT scan niya. Pero abot daw kasi sabi namin 20 dapat pamaynila na yung asawa ko kasi 23 dapat nandun na siya sa PGH. Ayan po, pababa na kami. Ano sabi nga? Maghintay ng tao. Saglit. Ano? Maghintay ng tawag. Libre yun. Kaso Libre. wala. Ay magantay na lang daw ng tawag kasi libre yun. Libre? Pag wala pang follow-up. Patura, ano? Sa maghintay ng tawag. Tapos Hintay na lang ng tawag. Hintay na lang daw ng tawag. Tapos follow up sa Martes kung wala pang tawag. Pero libre naman daw yun. At sana nga ma-CT scan na dito para yung ibabayad sa pang CT scan ay madala na ni Mrs. pupuntang Maynila pang pamasahe niya. Yan. At punta kaming Iriga. Bibili namin ng tablet. Damit. tablet paper. Tablet paper na lang. Bili ng damit tsaka mga short niya. Yung pera niya, yung natanggap niya po sa sa sponsor. Huwakan mo muna. Ayan, dito kami sa Iriga. Papunta kami Iriga. Sige nga, kung marunong ka na magbasa. Ano yung basa ng dyan sa Jollibee. Sige nga. Kung marunong ka na magbasa, basahin. Ano? Welcome to Iriga. Oo, ito, sa McDo. Ano?
Ano? Ano nga? Now open McDonald's area. Now open McDonald's area. At ayun, nagyayaya yung anak ko kumain dito sa ano, McDo. Ha? Makdo, ayan. Yan. Ano? Ano ba? Dito? May tagal na kasi. O ano nga? Pagbalik natin sa atin na. Oh, para maiba naman sana eh. O ayaw. Sigira. Naalala mo pa to, nak? Naalala mo dyan? Yan. Oh. Mama. Naalala mo? Ano yan? Ha? Diyan tayo na doon yung kwarto mo. Diyan siya na hospital. Eh yung ano, yung pina-injikan ko sa'yo nung nakagat ka ng daga. Saan pala? Eriga na po ito, Eriga. Hindi nga kung maaalala mo. Ano pangalan nun nung ano? Nung ano? Animal bite. Saan? Ito. Yun, shout out po. Shout out. Shout out dyan sa ABC Animal Bite. Nagbigay tayo ng sticker dyan. Angina. Jollibee, Eriga. LCC Eriga. Ayun po, balikain muna kami para maiba naman yung kainan dito. Dito po yan sa Eriga. Pag galing kang Nabba, pumunta dito sa Eriga, bandang kanan, malapit sa LTO. Ayan po. Balin yung ano, nung nagbagong taon kasi, nagpasko, hindi kami nakapag-banding ng kaming tatlo. Hindi kami lumabas. Kaya ngayon, sulitin na namin habang nakalabas tayo at nakapag-day-off tayo dun sa babahay. Kaya sulitin na habang nakalis kami. Yung dalawa. Umorder na.